Magkalaarap welcome po sa aking channel Lord 9 tv Patalas sa sampo Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan yung ibenta pero wala kayong oras sa pagbibenta nito Kung ito'y pagkakatiwala niyo po sa amin Tawag lang po kayo sa aking numero Usap po tayo Gawin ko po ng video for free Yes, libre po Wala po kayong babayaran tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property na may lot area na 1,170 square meters. Ito po'y titulado, buhay po ang may-ari, kaya wala po kayong magiging problema sa documentation o sa transfer ng title. Ito pong bahay ay may floor area na 330 square meters. Ito po'y morning sun at nakabakod na po buong property. Yan po ang main door at mamaya po papasok tayo dyan Pakita ko lang po muna sa inyo itong deep well. O meron po itong sariling source of water. Pero ganun po man, meron din pong access ng tubig kuryente at internet provider dito sa area. Yan po yung three-story house na napaganda ng disenyo. At dito po, malaki pa po ang espasyo. Actually, meron pong proposed na swimming pool sana dito. Kaso, may pagbabago po sa plano ni owner kaya ibebenta na lang ito. Dito naman po ay may billiard table. Then may hang lamp. Ito po yung tinutukoy ko na swimming pool. Actually, nahukay na. Then, lalagyan na lang ng mga pipings at tiled na flooring. Meron rin pong mga slab ng adobe na ilalagay sa palibot nito. Ito po yung side view ng bahay na kung saan meron din pong puno ng mangga. Ganon din po dun sa kabilang side. Tunghayan nyo po ulit itong side view na kung saan ito'y modern design na po. Then meron pong roof deck sa taas. Actually, halos bago pa po ito. Kaya once na maibigyan nyo po ito at ma-acquire ninyo, ito'y lilipatan na kaagad o oh, ready for occupancy wala na po kayong ipapagawa. Unless na, kung gusto nyo magpagawa ng swimming pool, pagpatuloy nyo nang yung ginagawang swimming pool sa dulo, then the rest, okay na po. Yan po, tunghayin nyo po yung facade mula po sa ground floor hanggang third floor po ang glass walls na nag-serves as natural sunlight na rin po yan. Ito na po yung porch o entry area at yan po yung main door. Samahan niyo po ako, pasok po tayo. Welcome po dito sa bahay ni Ma'am at Sir. Ito po yung double high ceiling. May chandelier. Napakalaki ng spasyo nitong living area at salas. At tungkol naman po sa kagamitan, wala pong nabanggit kung kasama ang mga yan. Yan po yung hagdan o stairs. At yan po yung double high ceiling na may chandelier, then may pin lamps. Meron din pong glass walls and windows na nag serves as natural sunlight sa taas. Dito po sa ilalim ng hagdan ay may fish pond o under stairs fish pond. Paganda po ng setup. Hindi ko lang ma-identify kung anong mga isda meron po dyan. So mula po dito sa under stairs na fish pond. Yan po yung glass door na access dito sa gilid ng bahay. Yan to po yung perimeter fence na pwede pong lagyan ng pocket garden. At yan po naman yung harapan ng bahay. So, babalik po ulit tayo dito sa loob para ikutan natin ibang parte nitong property check po muna natin itong powder room. Napakalaki po ng spasyo. Nakatahil bathroom wall. May malaking vanity mirror. Bathroom countertop. At water closet with bidet. High ceiling na rin po ito. At meron po center lamp. So mula po dito sa powder room. Yan po, matatanong natin yung living area. At yung glass door na papunta sa open lanai. Ito naman po yung living area na kung saan open concept lang po ito kaya maaliwalas. Meron din pong split type aircon. Actually, galing na po tayo dito kanina. Yan po yung pinakita ko na unfinished na swimming pool. At balik po ulit tayo dito sa loob. Ito pong dining area ay may drop lights, then may pin lamps. Maganda ang disenyo nitong ceiling. Meron din pong island. May sink and faucet na rin po yan. So mula po dito sa island, ito naman po yung kitchen countertop. Na may double sink and faucet. May modular cabinet. Then storage ng kitchen utensils sa baba. May range hood at spasyo para sa gas range hanggang dito po ang kitchen countertop. Ito po yung island na tinutukoy ko na may sink, then may faucet, at sa baba po nito ay yung storage. Mula po dito sa kitchen, yan po yung dining area. At matatano naman natin dito yung living area at yung main door. Ito naman po yung access door na papunta dito sa dirty kitchen. Meron din po ang kitchen countertop. May kitchen cabinet. High ceiling na rin po ito. At dito naman po yung maid's quarter. Bago po dumating doon ay meron pong toilet and bath. At maayos naman po ang toilet fixtures nito. Nakatile bathroom wall na rin po yan. So dito naman po yung maid's room o maid's quarter na kung saan sa spasyo, sakto lang po. Meron din po itong sliding glass window at high ceiling din po ito. Then sliding wooden door din po ang pintuan. Ito po ulit yung dirty kitchen. Then meron pong access door na may aluminum screen door. At paglabas po natin, dyan na po mismo yung proposed na swimming pool o unfinished na swimming pool ito pong perimeter fence ay made of adobe na slabs. Yan po yung open lanai. At babalik po ulit tayo dito sa loob. Wala po dito sa dirty kitchen. Ito po yung access door papunta sa dining area. Then, dito naman po yung kitchen area na na-present ko na rin po yan kanina. So mula po dito, yan po yung living area na napakalaki ng spasyo. At yan po yung glass door papunta doon sa likod ng bahay. At yan po yung under stairs na fish pond. Ito po yung stairs na naka wooden staircase, wooden handrail at railing. Samahan niyo po ako. Akyat po tayo. Automatic po ang ilaw. Once na mag-step po kayo dito, yan, mag-open yung staircase light. At dito na po tayo sa second floor. Ito pong railing ay napaganda ng disenyo. Very artistic. At ito po yung hallway. Ito naman yung open below. Yan po yung living area at yung Main door at sa dulo naman yung dining area na kung saan dyan na po tayo galing kanina. Ito po yung tinutukoy ko na glass walls na nag-serve as natural sunlight. Check po natin itong first bedroom. Customized po itong wooden door. Napakalaki ng spasyo. Pero pong sliding glass window. Sa ceiling cove design, meron din po itong sariling toilet and bath. Malaki naman po ang spasyon nito. From floor to ceiling po ang tile bathroom wall. May overhead shower, bathroom window, then may center lamp, pin lamp, at maayos naman ang toilet features nito. Ito naman po yung access door na papunta naman dito sa balkonahe o terrace na napakalaki po ng espasyo at ito ay naka flooring. Mula po dito matatanaw niyo na ang Philippine Arena. Yan po, tanaw na tanaw po dito. Kaya ito pong property ay napakalapit lang po sa North Luzon Expressway. So balik na po tayo dito sa unang kwarto. Yan po, tunghayan niyo po ulit. Bago tayo lumabas. Maayos naman po ang mga pintura ng ceiling at wall. May split type aircon at maganda ang disenyo ng ceiling. Labas po ulit tayo dito sa hallway. At mula po dito matatanaw natin yung mga pintuan ng ibang kwarto. Customized din po itong mga wooden door. Stainless itong doorknob. At sa spasyo naman po, malaki din. May split type aircon. Maganda kombinasyon ng kulay, naka tile flooring, sliding glass window, at napaganda din po nitong disenyo ng ceiling. Meron din po itong sariling toilet and bath. Naka-wooden door. Malaki po ang spasyo nito. May bathroom countertop, bathroom cabinet, water closet with bidet, hot and cold shower, bathroom window, at from floor to ceiling po ang tile bathroom wall. So, balik po ulit tayo dito sa loob ng second bedroom. Meron din po itong access door na papunta sa balkonahe hanggang sa dulo po yan. At matataw nyo na dito yung inyong mga magiging kapitbahay. Kahit po dito, tanaw din ang Philippine Arena. Yung kaninang na-zoom na natin. So, yan po ay along North Luzon Expressway o NLEX. Ito pong bakanting lote ay hindi na yan kasama dito sa loob ng property ng So, ito po yung second bedroom. Tapos po tayo para check natin yung kabilang kwarto na pangatlong kwarto o third bedroom. Pansamantalang ginawa po itong Jim. Pero kung malaking pamilya po kayo, pwede po ito for another room. Yan po, naka-ceiling cove design, may center lamp, may split type aircon. At tungkol naman po dito sa mga nakikita niyong kagamitan dito sa loob, wala pong nabanggit sa akin kung kasama po yan. Meron din po itong sariling toilet and bath. Malaki din ang spasyo. From floor to ceiling din po itong tile bathroom wall. Maayos ang toilet fixtures, may hot and cold shower, bathroom window, water closet with bidet, at bathroom countertop. Meron din po itong access door na papunta sa balkonahe o terrace. Karugtong po ito ng balkonahe nung second bedroom. Halos paikot lang po ito na galing na po tayo dito kanina. Yan po yung pintuan nung second bedroom at babalik po ulit tayo dito sa loob. Yan po yung access door at dito naman yung likod ng bahay na kung saan bakanting lote din po yan. So ito po yung third bedroom na kinonvert muna nila sa gym. Kaya kung malaking pamilya po kayo ay pwede pong i-convert din ito sa another bedroom. Ito po yung open below. At yan po yung living area. Nagaling na tayo kanina. Ito pong ceiling ay napakaganda ng disenyo. Then Ito naman po yung hagdan. Ganun din po naka-wooden staircase, naka-wooden handrail at railing. Automatic din po itong staircase light. So aakyat uh, po tayo. Samahan niyo po ako dito naman po yung penthouse na may covered na view deck. Mamaya po check natin yan. At uh, ito na munang penthouse na kung saan naka smart lock po ito. Malaki din po ang spasyo. Then, meron pong customized glass walls and window. Napaka-artistic ng design itong Ceiling na may mga pin lamps, center lamp. Then meron din pong split type aircon. Napaganda po ng design niya itong tile flooring. Meron na rin po pala itong CCTV na yung monitor dito po sa penthouse. Dito po sa dulo ay meron pong space para sa office pong malait na office table sakto naman po dyan. Yan po itong henyo po ulit. Itong penthouse o master's bedroom. Depende po sa inyo kung anong term pwedeng gamitin nyo na dito. Ito po naman yung walk-in closet. Kung saan malaki naman ang spasyo dito. Naka-ceiling cove design. At dito naman po yung toilet and bath. Napakalaki po ng spasyo nito. From floor to ceiling po ang tile bathroom wall. May bathroom countertop. Glass sink. And may faucet. May vanity mirror. At dito naman po yung jacuzzi. Ito po yung shower area. May bathroom window. May exhaust fan. May pin lamp. Dito naman po yung water closet. Meron din po itong sauna. Kita nyo naman po working po yan. Napaganda po ng setup nitong penthouse. May jacuzzi ka na, may sauna ka pa. At aside from that, yung pinakita ko sa inyo na view deck. At maya maya, pupuntahan po natin. So ito po yung walk-in closet. At tunghen nyo po ulit itong penthouse o master's bedroom ulitin ko po tungkol po sa mga furnishings wala po silang nabanggit kung kasama po yan pero for sure itong mga wall mounted na split type aircon ay kasama po yan so dito naman po ay may sliding door at may maliit na balkonahe kung saan ganun din po ang view matatanong nyo yung Philippine Arena na na ko na rin yan kanina mula dun sa second floor. At mula po dito, matatanong nyo naman yung sa harapan ng bahay. Yan po yung puno ng mangga. At babalik po ulit tayo dito sa loob. So yan po, tunghain nyo po ulit bago tayo lumabas. Napaganda po ng disenyo at maliwalas. tabas po tayo ito po yung hagdan na kung saan dyan tayo pumani kanina. Then, yan po yung glass walls. At ito naman po yung view deck. Mula po dito, tanaw din dun sa harapan ng bahay. At inyong magiging kapitbahay. Mula po dito, tanaw yung barangay road. Barangay road po yung dun sa may truck. Hanggang dulo po itong view deck. Napakaganda po na maximize nila yung spasyo. At mapapansin nyo, hindi nila tinipid. naka flooring na rin po ito. Then meron pong tubular railing. May lamp post. At sa baba po nito, matatanong natin yung unfinished na swimming pool. Napaganda po kung ituloy nyo itong unfinished na swimming pool para kompleto na po. Dito po sa dulo ay meron pong powder room o bathroom na may bathroom countertop, maayos na naman ang toilet fixtures, nakataal bathroom wall at may bathroom window. Pansamantalang ginawa po itong service area at stock room. Sumula so, po dito sa dulo, yan po, tunghen po. Napakalawak po nitong balkonahe o roof deck. Napakaaliwalas po, napakaganda. Maganda rin po ito para sa inyong retirement. Kung ang issue naman po ay nasa pangatlong palapag, itong penthouse, wala pong problema gawa ng dito po sa Pilipinas ay may mga gumagawa na ng elevator o lifter kasi hindi naman po kayo mag-invest ng ganito kalaking property if you don't have enough budget. Kesa naman magstay po kayo sa ground floor o magpagawa ko yun ng another structure. Para ma-enjoy nyo yung buhay, mas maganda po dun kayo sa penthouse tumira. At least relax na relax po kayo at dun yung masasabing ito na yung pinagpaguran nyo. Na for so many years na nagtatrabaho, ito yung panahon para mag-relax naman kayo. Yan naman po yung opinion ko lang naman. Depende pa rin yan sa assessment nyo dito sa property. Habang pinagmamasdan nyo po ito, pag-usapan na natin ang distance, location at travel time. Mula po sa North Luzon Expressway, Marilao Exit, ang distance is 2.6 kilometers at ang travel time is 8 minutes. Mula naman po sa bayan ng Santa Maria, Bulacan, ang distance is 3.7 kilometers at ang travel time is 8 minutes. Kompleto na po doon gaya ng public market, groceries, convenience store, schools, church at hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa inyo na dapat nyo i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital hindi ko noon po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa bayan ng Marilao, ang distance is 5.2 kilometers at ang travel time is 13 minutes. At kumpleto na rin po doon. Even hospital, gaya ng St. Michael Family Hospital. Mula naman po sa New Manila International Airport, dito sa Bulacan, ang distance is 20 kilometers at ang travel time is 44 minutes. Mula naman po sa Manila, ang distance is 30 kilometers at ang travel time is 37 minutes. Salamat po dito sa drone video ni owner, pinarempo sa atin. Okay sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 25 million pesos. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong Telegram. Sa mga iPhone user man, may iMessage. Meron din pong Imo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 Sa mga nagtatong naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Nov9 TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na The Nov9 TV Channel at Nov9 TV Listings. Sana po naibigan nyo ang video presentation. like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyong pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede naming elok sa inyo sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming maraming salamat po.